Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng viewers, lalo na sa ating mga senior citizen. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Alam ko kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman kung ano ang update. Please watch the video until the end para malaman ang kasagutan at dagdag kaalaman. Please subscribe to my channel and huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify kayo once mag-upload ako ng bagong video. Let's begin! Naglabas ang Metro Manila Council or MMC ng resolusyon para himukin ang lahat ng LGU sa NCR na magpataw ng mas mahigpit na restrictions sa mga individual na hindi pa bakunado kontra COVID-19 sa ilalim ng Alert Level 3. Kabilang dito ang mga sumusunod. Ang hindi pa bakunadong mga individual ay dapat manatili sa kanilang mga tirahan sa lahat ng oras maliban sa pagbili ng mga mahalagang produkto at serbisyo. Pangalawa, pagbabawalan din ang mga individual na makapasok sa mga indoor at alfresco dining at iba pang paglilibang o paglalakbay sa mga mall, hotel at mga katulad na pasilidad. Sumunod is pinagbabawal sa domestic travel sa pamamagitan ng pampublikong transportasyon sa lupa, dagat o himpapawid at pag-aatas sa mga individual na sumailalim sa RT-PCR test tuwing 2 linggo na kanilang sariling gastos at magpakita ng negatibong resulta sa bago magtrabaho on-site. So ito na nga po ang latest na update tungkol po sa Alert Level 3 na dapat po talaga doble ingat po tayo lahat, lalo na ating mga senior citizens. So yun na nga po yung mga hindi pa po nababakunahan. Ito po ang guidelines na kanila pong sinasuggest na sana i-implement ng mga LGU po. At according kay Dr. Edsel Salvana, dahil tumataas na nga ulit ang bilang ng COVID cases sa NCR, is sinasuggest niya ulit na gumamit ng face shield. Pero yun na nga po, according sa kanya, sabi niya dito is, I never put mine away. I'm vaccinated and boosted twice, Sinovac plus Pfizer. I see COVID patients for a living. How many times have I gotten infected? 0, 0, 0. Added layers are good. That's my expert opinion, backed up by studies against the super contagious Omicron. We need all the help we can get. No one is forcing you, and yes, of course, you are entitled to your own opinion, but I hope we don't see each other in the hospital anytime soon. So ayun na nga po, according kay Dr. Edsel Salvana, mas mabuti na nga po yung prevention kaysa sa cure. Parang sabi, 'di ba, prevention is better than cure po. So wala namang din masama kung gagamit po ulit tayo ng face shield, pero sabi nga wala naman pong pumipilit, for added protection lang naman po yun. If you think naman face mask is enough, o pwede naman po, yun na lang po talaga ang gamitin. So nasa inyo po yun at the end of the day. Pero yun na nga po, ingat lang talaga. At kapapasok lang din po na balita, Alert Level 3 na rin po simula sa January 5 to 15 sa mga lugar sa Bulacan, Cavite, and Rizal. So ayun na nga po ang additional na update, hindi lang po sa NCR merong Alert Level 3, kasama na rin po ang mga lugar na ito. So talagang ingat-ingat lang po sa ating lahat na ating mga kababayan at sa ating mga viewers, sa mga senior citizen po, na doble ingat po talaga. According din po sa DOH, 85% of COVID patients in ICU are unvaccinated, or yung mga nasa ICU po ngayon dahil tumataas nga po yung cases
ng COVID ay mga unvaccinated. So, ayun na nga po, sabi nga po talaga nila, prevention is better than cure. So, it would be better talaga na makapagpa-vaccine na po tayo lahat, lalo na po sa ating mga senior citizen po, para po tayong lahat ay maging protektado talaga. So, ayun lang po ang update ko for today. At ang dasal ko lagi ay maging safe tayo lahat at healthy. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.